What's up guys? In this video, tuturuan ko kayo kung paano nyo nga ba madi-disable yung mga pop-up ads sa inyong mga smartphone. Welcome nga pala dito sa Tuts Ni Haries. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung ating notification bell button para updated ka sa mga susunod nating video. Pasupport na rin ng aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-like ng video na to at pag-share na rin. Alright, so dito guys, share ko sa inyo kung paano nyo nga ba madi-disable yung mga pop-up ads sa inyong mga application na ginagamit, games na syempre nalalaro nyo. For example, may mga application talaga na once na connected sa internet and may mga suddenly may mga pop-up ads na nagpapakita, in nakakairita talaga yung mga ads na yan. And may mga website tayong binibisit na biglang may nagpapa-pop up sa screen natin. So gamit tong built-in features ng ating mga smartphone is pwede po nating ma-disable yan. Sasampulan ko lang po kayo dito. So meron akong ginagamit ditong audio cutter, which is pinangkakat ko or pinangko-convert ko din ng video to MP3. Once kasi na convert ko yung video to MP3, may nagpapakita or may pop-up ads. And para ma-disable ko yon, kinakailangan ko pang mag-subscribe sa kanila ng 49 monthly o di kaya 340 yearly. So kinakailangan ko pang magbayad. So kung may maganto kayong application, pwede nyong gamitin itong features ng smartphone nyo na to. Examplean ko kayo dito kay Pixel Lab. Si Pixel Lab, once na nakakonect ako sa internet or sa wifi, ayan, kapag ka nag-edit ako dito, ito kasi yung ginagamit ko pang edit ng aking thumbnail. So dito ilalagay ko example itong si Curry, and then isi-save ko siya, save as image, ilalagay ko dito ultra. So kapag ka na-save na yan, may mga katulad nito pop-up ads, so gusto kong ma-disable yan kasi nakakairita. Kasi syempre once na connected tayo sa internet, may mga ads talaga na ganito nagpapakita. Ayoko ng ganyan, So gawin nyo lang tong feature ng smartphone nyo na to. Punta lang po kayo sa inyong mga settings, and then sa connection and sharing, ayan. Pero minsan alam ko sa ibang phone, nandito siya sa SIM card and mobile data. Hanapin nyo lang siya dyan. But basically, ang hahanapin po natin is yung private DNS. I think po pwede nyo siyang ma-search dito kung may search bar yung inyong settings. Type lang natin private, yan, DNS. So po pwede nyo siyang ma-search sa search bar ng inyong settings. So dito pupunta nyo tong private DNS, tap nyo lang yan, and then makikita nyo dito yung designated private DNS. So naka-off yan as of now. Makikita nyo, naka-off siya. So tap lang natin tong ito. So once na tap natin yan, pwede na tayo maglagay dito. Ayan. So tap natin. So eto na, nakalagay na yung ilalagay ninyong private DNS. So tap ko lang yung modify modify, and then lalagay nyo lang to guys. Link in the description, or lalagay ko sa description itong private DNS na to. Ito yung dns.adguard.com, dns.adguard.com. And then check natin. Makita nyo dito connected. Ayan. So kapag nagkamali kayo ng spelling, kaya i-check nyo yan, lalagay ko naman sa description ng video na to, hindi yan magko-connected. So dito connected na siya. Ulitin ko lang ulit sa Pixel Lab, para makita nyo na working siya, or i-restart ko na lang yung Pixel Lab. Ayan. Open natin si Pixel Lab, and then add tayo ng photo, and then ayan, there you go. And then, or mali, ito, select, ganon, ulitan natin, plus from gallery, select natin yan, ayan, pa tayo. Try natin to. Ayan, example, ayan, and then save natin, save as may image, lagay natin ultra, save to gallery. Yan. So as you can see, kanina
may pop-up ads na video. Ngayon, na-save ko is wala na siyang ads. Okay, so na-disable na yung mga pop-up ads sa ating mga smartphone. Okay, so sana nakatulong sa inyo itong video na to. Kung nakatulong man guys, please give this video a like, i-share nyo sa mga friends nyo na di pa alam, and sana makatulong din sa kanila. Yun sa mga kaibigan, again, this is Haries. See you again on the next one. Maraming salamat po. Peace.